Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Asya. Ito pa rin ang inyong tambayan na magbibigay sa inyo ng mga bago at masasayang karanasan, karunungan at kaalaman ng pag-aaral ng heograpiya, kasaysayan, kabihasnan, kultura at lipunan ng Asya. Ako si Sir Alman M. Alcantara, ang inyong guro, kaibigan at kalakbay-aral para sa ating exciting na pag-aaral ng Araling Panlipunan 7. Handa ka na bang makinig? Halika na at samahan mo akong lakbayin ang mundo ng kasaysayan. Sa araw na ito, ipagpapatuloy natin ang ating bagong aralin. Pero bago yon, tayo muna ay magbabalik-aral sa pamamagitan ng isang gawain. Ito ay tinatawag natin na i-crossword puzzle natin yan. Ibigay ang hinihinging kasagutan na tinutukoy sa bawat pangungusap. Una, ito ay nauukol sa pag-aaral ng mundo at ng mga taong naninirahan dito, na sumasakop din sa pag-aaral sa katangiang pisikal nito. Iba't ibang anyong lupa at anyong tubig, klima at likas na yaman ng isang puok. Ang wastong sagot ay heograpiya. Tama. Ikalawa, malawak na masa ng lupa na napapaligiran ng mga karagatan. Ang wastong sagot ay arkipelago. Mahusay. Ikatlo, uri o dami ng mga halaman sa isang lugar. Ang wastong sagot ay vegetation. Ikaapat, tumutukoy sa kabuwang bilang ng tao sa tagdang lugar at panahon. Ang sagot natin ay populasyon. Mahusay. At panghuli, tirahan ng mga hayop at iba pang mga bagay. Ang wastong sagot ay daigdig. Mahusay mga bata. Ngayon naman ay susubukin natin ang inyong kaalaman tungkol sa ating magiging paksa sa araw na ito. Sa pagsusulit na ito, makikita natin kung ano na ang kaalaman mo sa aralin ng module. Maramihang pagpipilian. Pakinggang mabuti ang bawat katanungan. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang tanong, ang mga sumusunod ay mga salik ng kabihasnan maliban sa A. Lahat ng mga materyales ay gawa sa bato. B. Maayos na sistema ng pagsusulat. C. Mataas na kaalaman ng arkitektura. O D. Mataas na kaalaman sa teknolohiya. Ang wastong sagot ay letter A. Lahat ng mga materyales ay gawa sa bato. Kalawa, alin sa mga pagpipilian ang naunang panahon? A. Mesolitiko. B. Metal. C. Neolitiko. D. Paleolitiko. Ang wastong sagot ay letter D. Paleolitiko. Katlo, anong panahon nabuo ang pundasyon ng Kabihasnan? A. Mesolitiko. B. Metal. C. Neolitiko. D. Paleolitiko. Ang wastong sagot ay letter C. Neolitiko. Ikaapat, kumpletuhin ang BCE, Before Blank Era. A. Camping. B. Christian. C. Christmas. D. Common. Ang wastong sagot ay letter D. Common. At ang panghuli, kalima, anong panahon unang natuklasan ang paggawa ng apoy?
A. Mesolitiko, B. Metal, C. Neolitiko, o D. Paleolitiko. Ang wastong sagot ay letter D. Paleolitiko. Mahusay. Sigurado ako na nakuha ninyong lahat ang mga wastong kasagutan. Sa panahon natin ngayon, maraming mga tao ang mas iniisip ang mga bagay na wala sa kanila. Ngunit sa kasalukuyan nating henerasyon, mapapansing malayo na ang ating narating kumpara sa mga sinaunang kabihasnan. Handa ka na ba sa gawaing ito? Ayusin ang 4 na larawan kung ano ang sa tingin ninyong nangyaring pinakauna hanggang sa pinakahuli. Ito ang tinatawag natin sa English na sequencing events. Bago magpatuloy ay tukuyin mo muna ang kahulugan ng sequencing events. Sequencing refers to the identification of the components of a story, the beginning, middle, and end, and also to the ability to retell the events within a given text in the order in which they occurred. The ability to sequence events in a text is a key comprehension strategy, especially for narrative text. Sequencing is also an important component of problem solving across subjects. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang tukuyin ang wastong ayos ng mga pangyayari sa kasaysayan base sa mga larawan. Mahusay, natumbok mo ang wastong sagot. Ito ay ang 4, 1, at 3, 2, naging wasto ba ang iyong pagsasaayos? Ano ang naging batayan ninyo sa pagsasaayos ng mga larawan? Base sa mga larawan, may mga pagbabagong naganap ba sa pamumuhay ng mga sinaunang tao? Matapos nating malaman ang pagkasunod-sunod ng mga larawan, ngayon naman, kayo ay manunood ng isang short video clip na may pamagat na Prehistory. Hello friends, welcome to new Happy Learning video. Today, we're going to learn about our prehistory. The first thing we need to know is that our prehistory is divided into 3 different periods: Paleolithic, Neolithic, and the Metal Ages. The Paleolithic begins with the appearance of the first human beings and ends 8,000 years before Christ. During the Paleolithic period, people were nomads, meaning that they didn't live in one place. No, they were constantly on the move in search of animals to hunt. As they were hunters and gatherers, they needed to follow the animals in order to capture them, and at the same time, they collected wild fruits they found on their way. They lived in tribes, in small groups formed by families, and they found refuge in caves where they would paint on the wall. These paintings were done with a mixture of charcoal, earth, animal fat, and water. Look, here are a few examples. The truth is, it's absolutely fascinating to think that these first paintings, these first artistic representations, were drawn thousands of years ago, don't you think? Both Paleolithic men and women wore animal skins, which they had hunted previously. And they used tools such as an axe and spears made out of stones, wood and bones, which they themselves carved.
With the passing of time, or rather centuries, these first human beings became more and more intelligent, and they began to domesticate animals, such as dogs, goats, sheep and pigs. They also began to cultivate plants, which were then eaten. With the arrival of agriculture and farming, everything changed. Man stopped being a nomad and became sedentary, and the first villages were made. This is when the Paleolithic period ends and the Neolithic begins. The Neolithic started 8 million years before Christ, when we discovered agriculture and farming, and it finished 5,000 years BC with the beginning of the Metal Ages. Men and women in the Neolithic produced food by cultivating the land and domesticating animals. We can say that they were the first farmers and agriculturalists of our history. Better yet, our prehistory. As they had to look after their crops and animals, they constructed small villages and began to settle in them permanently, meaning that they transformed into sedentary, not like the Paleolithic, who were nomads because they were moving constantly. The first Neolithic settlements were situated in very fertile lands, near rivers so they could access water easily, needed for their crops as well as allowing their animals to drink. You know how important water is in our life. The first plants that were cultivated were cereals such as wheat or pulses like chickpeas. But do you know which were the first animals to be domesticated? Well, it was dogs, sheep, goats, and pigs. During the Neolithic era, many interesting things were invented, such as ceramic and fabric. But the most important invention was the wheel. Everything became so easy for men and women in the Neolithic, especially when they started using metals. This is the point where the Neolithic ended and a new era in prehistory commenced, the Metal Ages, which commenced approximately 6,500 years BC and finished when the first written language was born. The first metal which was used was copper, then bronze, which is a mixture of copper and tin, and finally iron, which is a much more abundant mineral and therefore easier to find in nature. In order to mold these metals, they were melted at extremely high temperatures and transformed into the desired shape. This is how utensils like tools, weapons and decorations were made. This process is called metallurgy. Through metallurgy, crafts and trade began. The metallurgists were the first specialized craftsmen, as the metallurgy is a very complex and difficult task, which few knew how to do. The rise of agrarian production and the appearance of crafts caused bartering, that is the exchange of products. This is when trade began. Trade, over time, made some villages grow in size, turning into cities. This then created large commercial and cultural exchange between these new cities, and new inventions such as sailboats and wagons used to transport goods were made. Trade also changed society by creating social classes, the rich and the poor, the powerful and the slaves. During the Metal Ages, people began questioning the mysteries of life as well as death, and the first religious representations arose. Constructions called megaliths were created with large blocks of stone. Mega, meaning large, and liths, stone. The simplest megalith was the menhir, a large stone reverted vertically into the ground. Dolmens were also constructed, such as the ones we see in these images. The Metal Ages ended with the first written language about 4,000 years ago.
And with this, prehistory comes to an end, but history commences. Did you find learning about prehistory interesting? Paleolithic, Neolithic, and the Metal Ages? We definitely did, because by getting to know our past, we understand our present and make our future better. Goodbye, friends! See you next time, and don't forget to subscribe to Happy Learning TV. Ano ang ipinapakita ng napanood na video clip? Mahusay mga bata, ito ay tungkol sa mga pagbabagong naganap noong sinaunang panahon o ang tinatawag natin na ebolusyong kultural. Ano-ano ang mga nagpapatunay na nagkaroon ng kabihasnan ang mga sinaunang Asyano? Magaling, nagkaroon na ng kabihasnan ang mga sinaunang tao sapagkat nagkaroon ng kaunlaran sa yugto ng kanilang pamumuhay. Ano-ano sa tingin ninyo ang mga salik sa pagkakaroon ng kabihasnan? Mahusay mga mag-aral ng grade 7. Ito ang mga batayang salik sa pagkakaroon ng kabihasnan. Matatawag lamang na kabihasnan ang isang lipunan kung taglay nila ang mga salik na pagkakaroon ng organisado at sentralisadong pamahalaan, relihiyon, sistema ng pagsusulat, espesyalisasyon sa gawaing pang-ekonomiya, mataas na kaalaman sa teknolohiya, mataas na kaalaman sa sining, at mataas na kaalaman sa arkitektura. Bawat lungsod ay pinamumunuan ng mga pari at ang iba naman ay napalitan ng mga hari. Nagkaroon din sila ng paniniwala sa maraming Diyos na tinatawag natin na politismo. Nakapagpatayo ng mga templo, nakaimbento ng mga kagamitang yari sa metal na nagamit sa kalakalan na bunga ng angking kakayahan ng mga artesano. Ngayong alam mo na ang kabihasnan at mga salik nito, dumako naman tayo sa yugto ng pag-unlad ng kabihasnan o ang ebolusyong kultural ng Asya. May 4 na yugto ng ebolusyong kultural. Ito ay ang mga panahong Paleolitiko, panahong Mesolitiko, panahong Neolitiko, at ang panghuli, ang panahon ng metal. Mga bata, alam nyo ba kung ano ang pagkakaiba ng 4 na ito? Mahusay. Batid ko na mayroon ka ng ideya tungkol dito sapagkat napanood mo na ito kanina sa ating video clip. Ngayon ay isa-isahin na natin ang mga ito. Mga sinaunang panahon. Iisa-isahin at isasalaysay ang mga pangyayari at pagbabagong naganap sa bawat panahon, kapaligiran, at mga tao na naging dahilan ng pag-usbong ng kabihasnan. Dito rin natin malalaman na mayroon na palang mga sinaunang tao bago pa man isilang si Kristo. Tinatawag ang panahong ito na BCE o Before Common Era. Panahong Paleolitiko, naganap dakong 400,000 hanggang 8,500 before Common Era. Nagmula ang Paleolitiko sa salitang Paleus na ang ibig sabihin ay luma at litus na ang ibig sabihin ay bato. Sa madaling salita, ito ay tinatawag din na panahon ng lumang bato o Old Stone Age. Tinatawag silang nomadiko sa kadahilan ng palipat-lipat sila ng lugar pagkatapos nilang maubos kung anong biyayang mayroon ang mga puno at halaman sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Nalinang ang kasanayan nila sa paggawa ng mga kasangkapang yari sa matutulis na bato. Pinakamahalagang ambag nila ay ang pagkakatuklas ng apoy. Dumako naman tayo sa panahong Mesolitiko. Ito ay naganap dakong 10,000 hanggang 8,000 BCE.
mula ang Mesolitiko sa salitang mesos na ang ibig sabihin ay gitna at letos na ang ibig sabihin ay bato. Sa makatuwid, ang Mesolitiko ay tinatawag din na panahon ng gitnang bato o Middle Stone Age. Ang panahong ito ay naging transisyon sa panahong Neolitiko. Dalawa sa di malilimutang ambag ng panahong ito ay ang pagpapaamunilan sa mga hayop at ang paggawa ng mga damit na galing sa mga balat ng hayop bilang proteksyon sa kanilang katawan. Ilan sa may tuturing na pinakamahalagang nagawa sa panahong ito ay ang microlith. Ito ay maliliit at patusok ng mga kasangkapang batong nagsisilbing kutsilyo at talim ng mga pana at sibat. Sa panahong ding ito nagsimula ang paggawa ng tao ng mga palayok na gawa sa luwad. Ang ikatlo, ang panahong Neolitiko, naganap dakong 7,000 hanggang 3,000 BCE. Ang Neolitiko ay mula sa salitang neos na ang ibig sabihin ay bago at letos na ang ibig sabihin ay bato. Sa madaling salita, ang Neolitiko ay tinatawag din na panahon ng bagong bato o New Stone Age. Sa panahong ito natutong magtanim at mag-alaga ng mga hayop ang mga tao. Sa panahong ito natutong magtanim at mag-alaga ng mga hayop ang mga tao. Naging dahilan ito ng mga tao upang sila ay magkaroon ng permanenteng tahanan malapit sa mga agrikultural na lugar at sa tabi ng ilog at lambak. Dito nagsimulang mabuo ang pamayanan. Nagkaroon ng kakayahan ang mga tao sa iba't ibang kasanayan o aspeto ng pamumuhay at nagkaroon na rin ng pag-uuri ng lipunan. Nagsimula ang iba't ibang hanap buhay ng mga tao tulad ng pangingisda at pagsasaka. Dito nabuo ang pundasyon ng Kabihasnan. Dahil sa patuloy na pag-unlad ng lipunan, nabuo naman ang panahon ng metal. Sa kabuuan, narito ang mahalagang naganap sa panahon na ito. Pagtatanim o agrikultura katulad ng cereal at chickpeas, pag-alaga sa hayop tulad ng aso, tupa, kambing at baboy, maghabi at gumawa ng tela, pagkakabuo ng mga pamayanan, at ang pinakamahalagang ambag ng panahong ito ay ang paggamit ng gulong na nagpadali sa transportasyon. Dumako naman tayo sa panghuling panahon, ang panahon ng metal. Naganap ito dakong 4,000 BCE. Ang mga kasangkapang yari sa bato ay napalitan na ng metal at paglaon ay napalitan ng tanso. Ngunit dahil sa salat ng mapagkukunan ng tanso, napalitan naman ito ng bakal na siyang ginagamit pa rin hanggang sa kasalukuyang panahon. Ang naging hanap buhay ng mga tao rito ay pagpapanday. Natapos ang panahong ito nang matuklasan ang pagsusulat. Mga batang henyo at henya, tapos na natin ang ating talakayan. Kaya ngayon naman ay subukin natin ang iyong galing sa pagsagot. Tukuyin ang mga bagay na ginamit ng mga sinaunang tao batay sa mga larawang ipapakita ko. Tukuyin kung ito ay mula sa panahong Paleolitiko, Mesolitiko, Neolitiko at metal. Napakahusay niyo talaga mga batang Pilipino, mga batang Asyano. Sa mga sandaling ito ay nais kong isulat naman ninyo sa tamang bahagi ng talahanayan ang mga naganap sa 4 na panahon ng ebolusyong kultural na makikita sa loob ng mga kahon. Pagkakatuklas sa apoy. Ito ay sa panahong Paleolitiko. Mahusay. Kalawa, paggamit ng kasangkapang yari sa metal. Very good. Ang wastong sagot ay panahon ng metal. Katlo,
Palipat-lipat sila ng tirahan. Magaling, naganap ito noong panahon ng Paleolitiko. Sunod, natuto silang magtanim. Ito ay sa panahong Neolitiko. Mahusay. Sunod, pagpapaamo ng hayop o domestication. Very good. Ang wastong sagot natin ay panahong Mesolitiko. Sunod naman, paggamit ng gulong. Naganap ito noong panahon ng Neolitiko. Sa panahon namang ito nabuo ang mga pamayanan. Ito ay sa panahong Neolitiko. Mahusay. Sunod naman ay ang pagkakatuklas ng bakal. Very good. Ang wastong sagot natin ay panahon ng metal. Magaling mga bata. Magpatuloy na tayo sa ating gawain. Kumpletuhin ang pahayag sa ibaba. Ibatay ang iyong sagot sa iyong natutunan sa edukasyon sa pagpapakatao tungkol sa isip at kilos-loob upang makapagpasya ukol dito. Bibigyan naman kita ng 10 segundo upang gawin ang aktibidad na ito. Una, mahalagang matutunan ang mga pangyayari sa lipunan sa sinaunang panahon dahil bilang Asyano, gagamitin ko ang aking natutunan sa araling ito upang mahusay mga batang Asyano. Nahihinuha ko na marami kang natutunan sa aralin natin ito. Upang lalo pang masukat ang iyong pagkatuto ay ibuod natin ang ating napag-aralan sa pamamagitan ng mga katanungang ito. Ano ang iba't ibang ebolusyong kultural na ating natalakay? Mahusay. Ano naman ang pagkakaiba ng 4 na ebolusyong kultural? Ipaliwanag ang iyong kasagutan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga halimbawa. Very good. Bakit mahalagang malaman natin ang mga pagbabago sa pamumuhay ng mga sinaunang Asyano? Mahusay mga mag-aral ng grade 7. Ngayon naman, handa ka na ba sa isang pagsusulit? Ito ay gawain na naglalayong matasa o masukat ang antas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang competency. Makinig ng mabuti sa bawat katanungan. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Maaaring gumamit ng sagutang papel para sa gawain ito.
Narito na ang mga sagot. Maaari niyong lagyan ng check ang mga numerong inyong nakuha at X naman para sa mga hindi ninyo nakuha. Kung nakuha niyo lahat ang mga wastong sagot sa ating mga naging katanungan, mahusay. Alam ko na marami kayong natutunan sa aralin ito. Ngayon, para sa ating pangwakas na gawain ay makinig ng mabuti sa aking sasabihin. Ito ang gawain na 1 barangay, 1 product. Bawat yugto ng kabihasnan ay may mga bagay silang natuklasan, nagamit at naipamana pa sa ating panahon. Tunay nga na itong mapagmamalaki. Kaya sa gawain ito ay ipagmamalaki mo sa mga kapwa mo mag-aaral sa grade 7 ang mga produkto ng inyong barangay. Kayo na mag-aaral ay papangkatin batay sa barangay na inyong tinitirahan. Pangkat 1 ang mga taga-barangay Mabalbalino. Pangkat 2 para sa mga taga-barangay Bugawan. Pangkat 3 sa mga taga-barangay Tipangol. At pangkat 4, ikaw bilang isang kabatang Asyano, paano mo itataguyod ang pagtangkilik sa produktong ipinagmamalaki ng iyong barangay? Gawin ito batay sa iyong nais, hilig o talento. Maaring sa pamamagitan ng pagtula, pagsulat ng awit, sayaw o pagguhit ng poster. Sa gawaing ito ay isasaalang-alang natin ang inyong mga multiple intelligences. Alalahanin na sa aralin natin ay natutunan mong may mga bagay na ipinagmalaking natuklasan ang mga sinaunang tao sa mundo. Sa aktibidad na 1 barangay 1 product na ito, ang mga miyembro ng pangkat ay bibigyan ng panahon upang talakayin sa kanilang maliit na grupo at planuhin ang kanilang gagawin sa pamamagitan ng Facebook Messenger. Kung magkakapalapit naman ang tirahan, ay maaring mag-usap ng personal, basta tandaan ang pagsunod sa mga protocols na itinakda ng IATF at ng barangay. Ipresenta ang output habang kinukunan ng video ang grupo. Pagkatapos ay ipadala ito sa Facebook Messenger ng guro. Itatagda ko ang oras at araw ng pagpapasa ng gawain. At dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Naway marami kang natutunan sa ating naging talakayan. Muli, ako si Sir Alman M. Alcantara na nagsasabing ang pag-aaral ng Asya ay mahalaga at masaya kung uugaliing mag-aral, magsaliksik at magbasa. Maraming salamat at hanggang sa muli.